Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta, tulong po sa akin, at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po kayong atitid sa aking mga susunod na mga video. Pakakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot na mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan, pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang, at palagi po niyong sa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at hindi sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan, at pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Arjun Kuod, Kumintud Dance Rayulo, Andong Kulonggi, Mabel de la Santa, Teresita de Leon, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kumintud, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Chris Bugao, Ortini Tinitron, Angelica Bundok, Charita Palma, Alicia Apple, Paituin, Ambrosio Magalpo, Florita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Yupima Pilipi, Ilmay, Tripoli, Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Dan Babes, Joan Babes, Noel Gates, Kilian Jit Provider, Sina Burha, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Board Commented, Marlene Lumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, We Begin a Rita Trey, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Yuti Takan, Inday Sali, Kokigin, Cecilia Cruz, Mel Jam, PB Purok, Tani Janan, Joseph Takada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karin Ocampo, Evelyn Egano, Shani, Alin Ramos Porbiag, Isha Pilar, Kagagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang, Nandiyan Tiger, Maruka, Karelepio, Sim Guyver, Gamer 69, GC Mai Galvis, Yuno Estrada Commented. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, maraming salamat po. Sana huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe palagi, at ipagpatuloy niyo po ang pagtulong po sa akin, at tatanin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon sa kulam upang hindi tayo tablan. Liwagan ng Pangasinan. Mag-usap po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Ito po ay dapat po ay kung may marami pong mangkukulam sa inyong baryo, dapat po usalin nyo na po ito para hindi po tayo basta-basta tablan. Kahit tapikin po tayo kung inusal po na natin na ito, i po natin sa ating sarili ng 3 beses, i po sa dibdib ng pakros o sa tubig inumin, o ipo sa, kung nanggagamot po kayo, ipo nyo sa kuyo ng pasyente nyo po. Maganda po itong gawin po sa pang-araw-araw na para hindi po tayo tablan kahit ano pong mga espiritu pong nanggagambala. Para kung halimbawa po ay po kayo, paglarong kayo ng kukulamin po kayo, hindi po kayo tatablan po nito, ang orasyon nito. Basta gawin nyo po lamang sa tama at isa po sisipan po lamang ang paggawa. Mag-isal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Mag-isal po tayo. Ama naming nasa langit,
sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakaya naman namin. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay inilibing, nanahog sa kinarurunan ng mga mao, ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at maghukom sa mga nakabubuhay at ang mamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung 3 beses po ang orasyon po. In mementrum sin pulbosi Yesua sujutam in cum sumhum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbosi Yesua sujutam in cum sumhum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbosi Yesua sujutam in cum sumhum sumitam kuyum. Usalin po sa isip lamang po, at ihipo sa dibdib ng pakros o sa tubig inumin. Kung may ginagamot po kayo, kung nanggagamot po kayo, ihipo nyo sa puyo ng pasyente, at ito ay lalayas po yung gumagambala po sa kanya. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po pakitulong po naman, pakitulong po para marami po tayong matutulungan, at matutulungan po nyo ako. Paki-subscribe, like, and share, paki-pindot na rin po bilang. Maraming salamat po sa inyo lahat. Iwagan ng Pangasinan lamang po.